Bitbitang iba't ibang rescue requirement at aparatus, nariyang may casualty pang nasa stretcher. 15 kilometers ang nilakad ng mga Disaster Risk Reduction Management Offices mula sa iba't ibang lugar sa Camarines Sur sa Rescue Mass Assembly for Rescue and Care for Humanity. Naglakad ang mga kalahok mula Kamaligan hanggang sa Pili Capitol Complex na isang endurance at readiness challenge para sa mga tulad nilang emergency responders. Ilan lamang sa mga bayang kumasa sa Rescue March ang MDRRMO Calabanga at MDRRMO Tinambak. Ayon sa mga ito, nakakapagod man ay tinuturing nilang napakagandang oportunidad ang aktibidad para sa kanila dahil marami silang natututunan at nagsisilbi rin ito bilang pagsasanay sa kanila. Grabe talaga, pagod. Ang preparasyon nito talaga dapat pala, kailangan mo talaga mahaba-habang preparasyon kasi ang bitbitan, kailangan strenuous talaga. Ang trabahong ito, dapat ito talaga commitment, long range commitment ito. Pero maganda naman at saka talagang makikita mo yung experience mo dito, talagang makikita mo parang hinahanda talaga mga responders para sa mas malakihang mangyayari. So, itong experience namin as if para bang sa lakad na 14.5 kilometers, dito pa lang na may bit-bit ka, lalakad ka, ang mga kabot-kaban mo parang ayaw na. Pero pagkastang gustong-gusto mo yung ginagawa mo, yun nga lang, ang pagod parang naiinda mo na lang. Kasi habang papalapit ka ng papalapit, na-excite ka kasi malapit na tayong matapos. Malapit na tayong ma-meet yung goal natin na to reach the finish line. Ma'am, pero maugma po. Maugma tas kadakol pa po kami naaaraman sa mga ibang kapwa mika responder. Tapos kadakol po kaming nahihiling ng mga bagong gamit sa ibang lugar. Kwento nila, nag-enjoy umano sila sa mga aktibidad na inilatag ng probinsya bilang bahagi ng Resilience Festival ng Camarines Sur, kaugnay ng National Disaster Resilience Month. Sa pagtatapos ng month-long activity na ito, ay baon umano nila ang kanilang mga natutunan upang mas maging handa sa pagharap ng anumang kalamidad at sakunang darating sa kanilang komunidad. Kaya naman nagpapasalamat ang mga kalahok sa programang ito ng pamahalaang panlalawigan, inaasahan pa nila na magpapatuloy ang ganitong klaseng programa ng probinsya na higit na malaki ang ambag sa kaligtasan ng bayan at ng mga residente. Dakulang pasalamat po sa probinsya at nagkauba po sindang eventing arog kani. Nagpapasalamat man po kami sa Tinambak, MDR, sa HEDMI, sa Mayor, sa probinsya po. Message ko sa province, huwag natin itigil to. Patuloy lang natin gawin to. At in times mas marami ang magiging mahanda. Kung nakita natin mas dumadami yung nagpa-participate, mas marami ngayon. Kita mo naman barangay, mga volunteers, mga MDRRMO, yung mga MDRRMC nandito nagkakaisa tungo sa kapagkahanda, preparedness ng ating Kamsur sa Biguan. Jem Garcia, CSN.